Gab na, si Gab. Paano ba? After ni Gab ako, si Justin na lang. Maganda yung game. Ako na yun, wala. Ito yung Gab rin kasi sa US. Di, marami ako talagang natutunan sa spending habits ko. Siyempre, nung pinaka siyempre naalala ko yung high school na ako. Nagda-drive na ako. Yung dinadrive ko nun, siyempre yung kotse ng mami ko. Eh ano yun eh, minivan. So naiinis ako ng mga barkada ko, siyempre. Family car. Yeah. So nagsumikap ako magtrabaho nung junior year na. So nagtrabaho ako para mag-ipon, para pambayad sa kotse. Kaya hindi na rin ako nag-tryout sa basketball. So na-appreciate ko yun, nung kung paano kumita ng pera, kasi trabaho ako din sa parang sandwich shop, naglinis ng mga inodoro, nagtatapon ng basura, nagmamap. So naranasan ko na rin yung hirap kung paano kumita. Matipan lang kami ng $2 or $3, sobrang happy na namin. And then yun, nagkakotse ako. And then nung college, I had a choice to go to a university or community college. Pag community college, magkakaroon akong pera kasi nagka-scholarship ako noon. Pero pag university, kailangan ko trabaho? Magbayad. Okay. So, pinili ko community college na lang para syempre may extra money first time ko magkaroon ng malaking pera. So, sinacrifice ko university school. Tapos, ito yung pinaka naalala kong unang spending habits ko. Pag nakuha ko ng scholarship money ko, mga siguro $2,000 ata. Yun, mga 100. Wow. Same tayo. Grabe yung $2,000. So, sobrang happy ko. Galing sa government. Kasi, pag good grades ka ng high school, unang ginawa ko, bumili akong PS4. Sarili kong PS4. Yes. Tapos, like it. Pangalawa, bumili ako ng mugs sa kotse. yan yung van. Sinetapan mo yung van. Hindi, bumili pa ako. Akala ko yung van. Sarili kotse mo na. Okay. Dililin ako lang. Baka kasi yung van pa yung sinetapan mo eh. Sinetapan ko yung sariling yung kotse. Bumili ako ng rims. Black rims. Tapos bagong gulong. Tapos bumili ako ng dalawang Michael Kors watch. Naalala ko yun yung Sabi ko, sarap pala magka-pera. Siyempre, hindi ako maasa sa family ko nun. Sa mami ko. Siyempre, marami na siyang... Siyempre, may brother-sister pa ako. So, happy ako na ako nagpapaaral sa sarili ko. Tapos, sa college, yun nga, nagka-scholarship. Tapos yun, dumating na yung point na papasok na ako ng nursing school. Yung class ko na biology class, puno. Parang kausap ko daddy ganun. Sabi niya, uwi ka na lang dito sa Pilipinas. Parang, akong bahala sa'yo, ganun. Tapos try mo mag-artista. Kaya ako nakauwi sa Philippines kasi puno yung class ko sa, Buti na nagastos mo na yung pera mo. Oo, kunyari lang puno yun. Man, di ko na-enroll, puno na pala eh. Hindi, pero meron pa akong savings na. Naalala ko kasi, pag uwi ko ng Philippines, sabi ko, I had a good job na yun eh. Nagkaroon akong job sa Skechers. Parang ako yung top salesman sa buong Las Vegas. So na ako yun. Ikaw, pipenta ka ni Kablagman, di ka pipili. Babae ka. Ay, wag mo nang benta. Magkano ka ba? Magkano? Sorry. Akin yan. Hindi, mapropromote na ako as assistant manager nun. Sa Venetian pa ako nag-work nun eh, naalala ko. So, marami na rin ako naging trabaho sa retail job, then sa Port of Sub. So, parang na-appreciate ko din yung pagiging magiging waiter ganun. Or lagi na-appreciate ko yung mga tips. So, pagka-uwi ko dito, alam ko $2,000 yung pera ko nun, so mga 100. So, nag-sign ako with Viva. Tapos, yun, thankful ako kasi nakitira ako nun sa ninang ko eh. Kasi sa Manila siya, si daddy ko sa Bulacan. For 6 months, parang, yun nga, nakawento mo nung last, parang nag-audition ako. So, syempre, wala akong kotse nun. Nag-MRT ako, nag-grab. Ang mahal pa ng grab nun. Syempre, sa Makati yung audition. So, siguro mga 800, 700. Hanggang naubos na yung savings ko. As in, zero na talaga ako. So, doon ko na-realize na, paano to, ganun. Syempre, tinulungan ako, thankful ako. Ninang ko, si dad ko, syempre, binibigyan. Ayokong umaasa na. Siyempre, matanda na ako. Ayokong umaasa nun. Until yun nga, nagka-break ako sa Wildflower tas sa Halik yun. And then, dun na, tuloy-tuloy na. And then, first time ko ma-reach yung nagkaroon akong sobrang laking pera. And then, nag-splurge ulit ako.
Gastos ka agad. Oo, first time ko mag-hit ng M. Tapos noon, pag ano ko, pumunta ako Lalo ng... Ko yan, yeah, pumunta ako ng... Sorry. Umuwi ako ng Las Vegas, bumili ako ng Gucci shoes, MCM, tapos MCM. Proud ka sa gastos niya. Natutuwa ako. Na-happy ka kasi nung time na yun. Sobra, sobra kasi. Sobra sa yan yan naman nung... MCM bag, bili ko. Binigyan ko. Reward niya sarili. Binigyan ko pera mami ko noon kasi... Parang, alam mo yon just to give back. She was there. Binili kong iWatch yung ninang ko. Si Lola, binili kong iPhone. Daddy ko, binili kong iWatch. So, lahat parang, yung nagkapera ako, like, I wanted everyone to be happy. And I wanted, gusto ko pang bigyan yung mga kapatid pero ko ng solid, pera. Ngayon ko lang nalaman na binila mo rin pala sila. Kala ko, like, lahat yan sa'yo lang. They were there for me. So, I wanted to give back to them. And first time ko magkaroon ng malaking pera. And then marami pa akong work upcoming nun kasi. So na-project mo na yung mga project. Marami pa akong papasok. May Netflix pa tayo nun eh. Oh, marami pa ako nung papasok na pera. So nalalao rin. In-splurge ko na yung sarili ko pati lahat. Parang okay na na meron everybody's happy. And then pandemic happened. I was like so lahat ng in-imagine ko na kikitain ko. Nawala kasi pandemic. Puno na schedules mo na alam ko eh. Puno na yung schedule ko na parang pag uwi mo, dapat diretso ka mga work, mga celebrity, ano. Eh nakaano ako nun, parang condo. Tapos, syempre wala ng trabaho. So doon ko na-realize, grabe, ang bilis pala ng pwedeng maubos yung savings mo. Kasi syempre, bayad sa kuryente, sa pagkain, sa condo. Nalala ko, nagbigo ka pa yata. Nag-live na ako noon. Nagbigo live para mas... Kasi walang source of income. Everyone got hit by the pandemic 1.5 years yun. Then doon ko na-realize na sana in-invest ko na lang yung mga naipon ko. And sana, mas kware, sabi nga ni Buds na nag-invest sa Bitcoin. Kasi kalakasan din yun ng mga crypto eh, syempre. Pero doon ko na-realize parang it's a roller coaster sa buhay and sometimes you gotta use yung mga natutunan mo sa past mo na failures na gagamitin mo yon na sa future mo na pangpatalino sa'yo, diba? So happy ako na naranasan ko yun habang bata ako and ngayon, syempre, mas tumatanda na. Yung iniisip ko na lang ngayon, hindi na rin ako maluho. Yung mga dati, mga Gucci, hindi ko na rin iniisip. Mas gusto ko simple na lang, kahit mga simple shirts na lang ganun. Pero syempre, sa work pa rin namin, kailangan dress up. Kaya mahirap umulit ng dun napapagastos, diba? Pero yung mindset ko ngayon, mas gusto ko na ako. Syempre, 28, gusto ko na mag-invest sa... mga lupa, mga condo, ganun. Katulad ni Arturo Teruel, ganun, diba? Di tama yung ginagawa ni Third, okay rin. So, kasi kung pera ko si Third, baka hindi ganun gawin ko. So, kaya hindi nabigay sa akin. Pero yun nga, dagdag ko lang sa sinabi. Ang hirap kasi sa parang work natin. Parang makukuha pa natin yung sweldo natin 3 months after. Ganun, walang pay after. Tapos kailangan alagaan mo rin sarili mo. Minsan ubos na yun eh. Bago dumating. Wala na. Pinaminus mo na sa parating. Papaterma ka, bibili ka ng mga, damit. Yun. So yun nga, yung payo ko lang siguro sa mga nanonood. Parang while, early na bata ka pa, syempre marami kang, yung materialistic na pagiging, yung mga branded. Darating na lang yan, parang pag matanda ka na, dun mo mas makukuha kung na-invest mo yung pera mo nung mas maaga, diba? So parang, yun nga, kunwari, nakauna lang tayo sa Bitcoin, diba? Sayang na. Okay na. Millionaire. Or nung bumaba man yung Bitcoin ng 20K. Ngayon nasa yung bumili ng pizza na Bitcoin ka. Sayang yun, no? Nagsisi yun, sure yun. Kaso buy high, sell low tayo. mali tayo ang discount. Pero yung, sa akin yung lesson dun sa imagine ko kasi 'di ba na-experience mo na yung nag-zero out, 'di ba? Na-experience ko talaga yung walang-wala ako and na-experience ko na sobrang rami ako na meron ako. And talagang hindi ko makontrol yung spending habits ko noon. Pero nung na-zero ako, doon ko na realize na ganito pala. Kasi syempre ayoko na rin umaasa sa mga family sa dad and mom ko, syempre they have their own family. Pero at least marunong ako mag-save.
at noon time na yun. Kasi sila, sa inyo, hindi nyo naisip, ba naisip yung save. Eko, mayroon ka ng savings. $200, di ba? Yung time na yun. 2000 pala, sorry. Nung college. 200 tuloy. Tsaka gusto ko yung maturity mo na ano. Na ka, pwede ka naman kasi sa dad mo or sa ninang mo, to be honest, di ba? Na, welcome ka naman dun kahit sa ninang mo, di ba? Pero like, you really step up and oh, ano, look for your own ways. Yun nga yung difference. Kasi iba yung culture ng sa US compared dito. Oo. Like, independent. Nagsasolo talaga. Sa US kasi parang at an early age. De, pero yung payo ko, hanggat pwede, kasi tumira ulit ako sa dad ko, di ba? Oo nga pala. Nung after pandemic, para makaipon. Hanggat pwede pa kayong tumira sa parents nyo, okay, mas okay. Kasi ang rami nyong maiipon na pera. And syempre, as a Filipino culture, masarap din tumira sa family, di ba? Parang family-oriented naman tayo, di ba? And may isip nyo, pag nag-isa na kayo, ang rami nyong babayaran. Yung mga, kailangan pala, ikaw pala bumili ng mga toilet paper, yung mga yung sponge, yung mga simple sponge, shampoo, yung mga yan. Hindi pa yung mga sponge. Bumili yung aircon kapo. Nagkagalit sa'yo. Marami kayong marirealize talaga. Yung malala yung mga necessities, hindi mo ma-imagine dati yung pero pag ikaw na yung bumili, tang ina, 20 pesos, 50 pesos. Buti ka nga at a young age eh, no? Di ba nung nagkakondo ka na sa, ano, nung college ka, ganun na ginagawa mo, ikaw na bibili. Kami nga yung, ano, yung parang simula kami na nagbayad ng bills. Tapos syempre, di ba ilang kami magkakapatid. Ang hirap pa din. Tapos, hati na kami niyan, ha? Kaya mo lahat to that. Kaya lahat ni auntie, o. Parang paano? Wala, ibang level talaga si auntie. Ang mahal sa, ano, sa, dito sa Manila, di ba? Eh, tsaka sa laki ba naman ng bahay niyo, magkana talaga kuryente niyo doon na abot. And lahat pa kayo naka-aircon, di ba? 24/7 pa yung aircon nyo. Talaga, ibang level talaga si auntie. Ibang level yun. Pero isipin mo, parang anim na aircon umaandar. Sabay-sabay, oo. Sabay-sabay yun. Buti, grabe si auntie. Ito yung pinakanintay ko. Arturo Taruwayon. Na-miss naman. Natatansya na natin ang spending habit ng isang Pero magaling. Wait lang, before ka mag-start, third, be honest with your spending. And how much, ha? Kung kunyari, millions yan or billions, okay lang, ha? Yan, sige, tingnan natin si third, no? Si third yung ay, wag malayo. Interview ka na lang, Bas. Tanong-tanong na lang ako. Wala namang mapupulot. Hindi, magaling ka. Magaling. Kasi malaki sweldo niya ito. Pinapakita niyang maliit sweldo niya. Saan niya nilalagay ngayon? Yeah, tapos si Justin kasi ano, siya na rin mag-isa na. Ano, matagal na. No? Maganda rin yun sa'yo, mama. Mag-isa ba talaga? Yung habit. Sila bugin. Saklan dyan. Flair pa lip. No comment ako. Like no comment. Nakatingin ba? Ba't sa iba ka nakatingin? Hindi, kay third mo muna. No comment tayo doon. No comment tayo doon. The favorite. The big months. Hindi. Siguro, spending habits ko. Ito, yung spending habits ko is, yung present spending habits ko is because of kung anong mga na-experience ko from elementary high school. So, going back elementary, syempre allowance lang yung nakukuha natin. Yung parents ko is separated. So, nakakuha ko ng dalawang allowance. Pero yung nung elementary ako, is yung allowance ko, nakukuha ko daily. Daily ko nakukuha. So, 5 days yung school. Tapos, Saturday, Sunday, may nakukuha ko na parang mas maliit compared sa ano. Magana allowance pa rin. Compared sa weekday na may school. Dati nung elementary ako, yung daily ko na ano na money, ubos talaga yan. Simo talaga yan. Ubos din. Simula talaga, wala talaga matitira yan. Pag uwi mo sa bahay, wala ka talagang ano. Kasi siyempre nung bata tayo, hindi mo naman maiisip na eh, mag-iipon ka. Hindi mo masyado naiisip yung future. Tapos, eto, naging ano na, nag-high school na ako. Naisipan ng mom ko na parang, ay, instead of daily, matanda ka na rin naman. Ito, yung allowance mo sa akin, bibigay ko sa'yo monthly. Whole yan monthly. So, inisip ko parang, yung monthly, every day. Para kami sahod nun, ha? Inisip ko, kinocompute ko na parang, everyday ganito yung mga kuha ko, times 30, 31. Anong laki, ha? Mga magkano, bigyan mo kami ng figure. Bigyan mo kami ng estimate lang. Sige na. Hindi na mag-ano sa figure. Pero malaki na kasi. Pero magkano nga. Sige na, high school pa naman yun, eh. High school pa naman yun, di ba? 30? Natin siguro mga 5 digits siguro nung high school yung monthly allowance ko.
Malaki talaga. Malaki talaga. Pero monthly na yun ah. Pero masakit ba? Malaki talaga, malaki. High school lang, pagkakasasin mo na high school. Hindi, tapos ganito yung nangyari. Hindi, tapos ganito yung nangyari. So diba, monthly binibigay sa akin. Eh nung elementary ako, sanay ako na parang gastos. Ito yung expenses ko. Ubos. Kasi in-imagine mo, bukas may pera ka rin naman ulit. Eh yung mindset ko nung start ng high school ako, syempre iba yung ano, iba yung crowd ng high school sa elementary. Kasi syempre pagtapak mo ng high school, first year ka, ikaw yung pinaka lowest. Mm-hmm. Ikaw yung pinaka mababa. Mm-hmm. So syempre yung mindset mo parang ay papa-impress ako. Pa-prove ko. Pa-prove ako na I belong, parang ganun. Although that time varsity ako, so parang medyo may ano ka, may card ka na parang kasi player ka, eh. Yung parang ganun. So, nadala ko yung ano, yung mindset ko nung elementary ako sa high school. First month ko ano ng high school. 30 days yung sa isang month. 2 days, 3 days, ubos yung allowance ko. Ganun pala nung una. Ubos talaga. Ubos. Sobrang ubos. So, sabi ko, 5 digit. Kasi ubos ka agad. Lang 25. Sorry, ano ginagastos mo nun? No? Oh, ano mga... Hindi, pagkain. Tapos nalilibre ka rin. Di naman. Ito yung malala kasi... sa school namin, hindi naman sa ano, pero medyo prestige yung school ko nung sa Bacolod. Madaming mayaya, mas mayaman naman sa akin. Okay, okay. Ano. Kumbaga maliit pa yung allowance mo. So parang, hindi naman ako ng libre ah. Ubos. Nagulat ako parang 3 days, 5 days, ubos na yung ano ko, yung allowance ko for a month. Eh, saan ko ginastos yun? Parang iniisip ko na rin kung saan ko ginastos. Pero more of ano lang ako, food. Lakwacha, pag weekend, siyempre, mauling. Mauling pag weekend eh. Yun, nung first week, ubos. Sabi ko, shit, paano yung ano ko, paano expenses ko for the rest of the month? Sabi ko, message ako sa mom ko, or sa dad ko. Parehas mo may message, parehas. Oo, kasi wala na, ubos na talaga eh. Sabi ko, ma, ganito, pwede ko ganito. Advance yung next month. Parang sad, bali muna ako ah. Tapos, parang bali. Bali muna ako. Sabi ng mom ko sa akin na, kakabigay ko lang siya, 1 week pa lang, ba't ubos na? Tapos hindi ko ma-explain sa kanya, kasi nahiya ako, kasi hindi ko rin, hindi ko rin gets kung, ang inasang ko ba ginastos yung ano, yung pera ko, ba't naubos agad? So parang sabi niya, no, figure it by yourself. So shit, sabi ko, ang ina, sa dad naman ako, pa, ganito. Pwede ako humingi ng pera, sabi niya, di ba binigyan ka na ng mama mo ng pera? Allowance. Tapos binigyan na naman kita ng pera, di ba? Saan napunta yun? So wala rin naman ako masagot ulit. So for the next two to three weeks. Sorry, wait. Di ka binigyan ng dad mo? Di rin binigyan. Okay. So for the next 2 to 3 weeks, wala akong pera. So pag pupunta ako ng school, usually, recess, lunch, doon ako bumibili. Yung ginawa ko is, yung breakfast ko before ako go school, hindi ko inaubos. Like, konti lang kinakain ko. Ako. Tapos yun yung kakainin ko for recess. Lunch. Tapos lunch, may tira ko. Yung recess ko, may tira pa yan. Kakainin ko pa yan lunch. Tapos may mga times kasi na yung mga kaibigan ko, mga barkada ko, pag lunch, manglilibre yan doll. So grateful ako noon, parang yes, makakain ako ng hindi mo magagalaw yung baon mo. So for 2 to 3 weeks yun, within that month, sobrang ano ka talaga. Yung yun nga, parang sobrang yun na yung pinaka-down ko na parang zero talaga. Yung, for example, pamasahe, uwi ka, magpapamasahe ka. Wala kang sakat, ano, parang makikisabay ka na lang. So yun yung parang sobrang low point ko na parang, tapos may mga times nun, umuwi ako minsan, walang practice. Ano. Uwi ako sa subdivision namin. Kasi sa subdivision namin, may court. Which is, madaming dumadayon, basketball. Pumupunta ako dun. Maghahanap ako ng ano ng mga pera doon sa bahay. So may mga 20 doon, 50. Bare-bareya ka lahat. Bare-bareya. Dadaling ko doon sa court. Tapos sasali ako, ano, bustahan, basketball. Tapos minsan meron doon mga ano shooting. So 20-50 ko. Sabi ko, doon ko siguro ako parang medyo nag-exceed yung potential ko sa basketball. Kasi tipin mo, 20 to 50. Ito na yung pera mo for the, yung for tomorrow. Ito pera mo. So pag natalo ka, ubos ka rin. So parang yung pressure, iba-iba yung pressure na may pera na tapos ito na yung last mo na pera and all. So yun, siguro yun, parang natuto ako. So sabi ko, inisip ko sa sarili ko na ano yung kailangan ko gawin next month para hindi maubos to. So sinet ko parang dati,
ito 100%. 100% yung allowance ko. Try ko, 50% lang yung gagastusin ko. 50 to 70% lang yung gagastusin ko for the whole month na yun na. Tapos yung 30%, isi-save ko. Starting from that point. Yung ginawa ko. So for that month, nakakaya ko naman 50 to 70%. 30%, isi-save ko yun. Tinatago ko sa Alcansa, tinatago ko somewhere. Kasi hindi pa ako, wala pa akong ATM nun eh. Tapos yun, kinaya naman. So from that day, tumataas yung, ano, yung savings ko. Tapos sabi ko, ano kaya bibiliin ko dito? Yan. Pero may mindset ako. Ito yung mindset ko dati. Na parang, although medyo sa iba siguro parang makapal na mukha na. Parang ganun. Pag meron akong gusto, as much as possible, kung kaya ko siya kunin na libre, kukunin ko libre. Na hindi ko magagastos yung savings ko. Paano yun? Parang for example, Sige. Basketball player ka, siyempre bibili ka ng sapatos. May gusto akong sapatos. For example, yung sapatos ko nito, ganito yung pera. O kaya ko bilhin. Magagagila pa ko yung tita ko, tito ko, mom ko, dad ko. Paano may gusto akong sapatos, baka pwede bilan mo ako ng ganyan. Pero kaya ko bilhin siya with my own money. Yeah, pero as much as possible, ayoko galawin. Tatry mo na makuha pa rin siya. May discard ka. Hanggang meron ka makukuha, for example, tita mo, ay sige, ano ko na lang yan, pamasko ko na lang sa'yo. So hindi ko nagastos yung pera ko. So dun ko siguro parang nakuha yung mindset na parang mag-alat ka talaga. Fix mo yung monthly expenses mo. Alat ka ng pera for those expenses. Huwag ka mag-exceed doon. Tapos, alat ka talaga for savings. Kasi, yun nga, you wouldn't know na parang, for example, yung expenses mo, hindi mo naman alaman may emergency expenses ka nga pagkailang gastan. At least, may na-set aside ka na parang pwede mo gutin. Tapos, eto na, nung nag-college na ako, yun, solo na ako. So, at least nung high school ako, medyo alam ko na yung gagawin in terms of money. So, nung college ako, parang medyo easy na. Medyo ready na. Tapos, dumating ng ito na, may trabaho na ako. So, dinala ko lang kung ano yung mga natutunan ko from elementary, high school, college. Pero yung nagbago lang ngayon is, for example, ito yung monthly na income ko. 50% expenses. Tapos 50%. Dapat yung expenses ko hindi nalalapos sa 50%. Usually yung mga fixed expenses ko 30% lang yan. So yung 20%, okay, yun yung mga pang luho mo. Extra na. Luho mo parang kung may gusto ka bilhin, doon mo kukunin. Okay. Tapos 30% savings. Tapos yung 20%. Natira pang 20. Kasi inaanap ko kung saan ko pwede invest yung 20%. So yun, usually yung 50% ko hindi ko naman nauubos eh. So which napupunta sa savings. So siguro malaki 50%. Malaki yun. We're talking siguro, about 6 to 7 to 8 digits. Kasi kung 5 digits kagad high school. Syempre, what more college saka kaya siguro feeling ko nakakaipon talaga ako kasi parang kung ano yung expenses ko dati, ganun pa rin yung mindset ko hanggang ngayon. Parang kahit lumaki man or lumiit, parang same mindset lang. So if ever na pag nakasamba ka na lumaki yung ano mo, yung income mo, 50-30 ganun mo. Mas malaki yung savings mo. Hindi ka na-change lifestyle. I mean, parang mas flexible ka in life. Na parang kaya ako ngayon, parang pag may gusto ako, nabibili ko agad. Pero hindi ako kasi yung taong maluho eh. Parang hindi ako yung spoiled na tao na parang pag may gusto ko, nakukuha ko agad. Parang ganun. As much as possible pag may gusto ako, dapat with my own strength and own will, nakukuha ko sa by myself. Hindi yung hihingin ko pa kanino, and all. Pero, yun nga, dati yung mindset ko kasi is, kung kaya mo libre, libre. Lahat naman tayo dumaan riyata rin sa ganun, di ba? So yun, siguro para sa akin, spending habit siguro, ang mga advice ko lang sa mga tao is, know your fixed expenses monthly. Tapos, check mo kung over budget ka or under budget. Yun lang, para sa akin yun, 50%. 50% is safe na dapat di ka na sumusobra sa 50% yung expenses mo. Kasi kailangan mo ng, depende sa'yo, 30% savings, 40%, 10% investment. Pero kailangan mo talaga mag-alat ng money for saving, for emergency purposes. Kasi, siyempre, pag nagkasakit ka, may family ka, siyempre, pag na-hospital, hindi naman yung kasama sa fixed expenses mo monthly. Tapos, kailangan mo talaga yung money for investment. Kasi, yun rin yung naano, kasi pag may investment ka, may kita ka na income na ganito. Tapos pag kumikita ka pa sa investment mo, at least nadadagdagan yung income source mo talaga. Income, so yung investment na yun, pwede mapunta sa savings. So
yung parang pag paikot-ikot na siya, yung savings mo, lumalaki na lang nung lumalaki kung wala ka naman ano, hindi mo naman siya nagagamit. So yun, ano lang, try to set na lang your expenses. Tapos know kung magkano yung pera mo na kinukuha every month. Tapos know how to manage your expenses. Yun siguro. Ito rin gusto ko sabihin sa ano sa kanila, sa mga kabadis natin, na huwag kayo mag-go over sa kung anong kaya nyo. Yun nga yung parang, ay alam nyo, may kukunin kayo for next month. Gastusin ko na kasi may kukunin ako for next month. Kasi yung expenses nyo next month, iba na rin naman yun eh. Yun lang siguro para sa akin. Tsaka yun, connect ko lang din yung kay Gab kanina. Yun yung lesson ko dun sa story ni Gab eh. Kasi diba bilang nagka-pandemic, bilang wala kang pera, yung emergency fund yung hindi ka naghanda. Pero naroon ako nag-save. Pero yung emergency fund yung hindi mo napaghandaan. Kasi di mo naman na-force yung... Actually, may emergency funds ako. Nagamit lang talaga. For, hindi kasi, meron pa akong natira for, kasi lagi ako nag-aalat ng emergency funds. Kasi yun nga yung pinayo sa akin ng mga magulang ko. That was like, 10 months emergency funds. Eh, 1.5 years yung pandemic. Ay, diba? Nagamit mo lang talaga. Hanggang 10 months lang tumagal yung emergency. Ano, grabe rin kasi yung kailangan pandemic. Kailangan nga kasi paano pag bigla ka nagkasakit. Yun. Pag bigla ka na-injured parang ACL. Masyado lang, iba rin, marami kasi talaga na-apektuhan sa pandemic. Yeah, at least alam ko na nag-save ka pala for emergency fund talaga. May buffer ka talaga. Na-exhaust lang. 10 months lang yung tinagal nga lang. Oh, grabe yun. Tapos naubos pa rin talaga. Pero singi ko lang rin, third. Nakakatuwa rin si tita kahit, alam mo yun, kahit well off, marunong siya na... Ako only child ako, so parang... Sorry to say kay Vern, pero like, kunwari lang kasi, Vern, sorry. Kunyari si Vern kasi gumawa nun kay auntie. Ay, sige, ubos ka na this month. Or kahit ako eh. Ay, auntie, sorry, ubos na ako this month. Bibigay niya yun eh, pero tignan mo, ginawa ni tita. Parang, hindi, figure it out yourself. Pero natuto ka dun. Ganun ka rin kay RTL. Ganun. Parang bibigay mo yung monthly allowance. Pwede, depende. No? Oh, pwede. Depende. Kasi actually, ma-weigh mo rin naman kung kaya niya na ano. Kung kaya niya na parang hawakan yung pera na malaki. Doon ko siguro mati-decide kung bibigyan ko siya ng monthly. Mm-mm. Pero, yun nga, feeling ko yung ginawa rin sa akin ng mom ko. Parang trial lang. Lesson, no? Try niya lang na parang ganun. Sinabi niya lang siguro na parang, ay, hindi kita bibigyan ng pera. Check niya kung ay, na maghihirap ba talaga. Pero for sure, nandiyan naman siya para sa'yo. Kunyari, alanganin na talaga. Feeling ko rin naman siguro kung sobrang hirap na hirap na ako na mamamatay na ako. Tuturungan naman siguro ako nun. Ganda lang ng ginawa niya na firm na, hindi, ikaw bahala ka dyan. Which is binigay ko na pera mo, which sorry. Which is thankful ako sa parents ko na gano'n, na parang hindi nila ako parang binigay. So pwede kanya spoiling eh. Pero for sure, ano rin siya nun parang, nahirapan din. Gusto ko bigyan pero nagpipigil yun. Baka feeling ko nga nagtawag-tawag siya doon na parang, oy, check nyo nga dyan kung kumakain pa yung anak ko. Parang gano'n. Kaya siyempre wala ka ng pera for 3 weeks. Saan mo kukunin? Pero galing na natuto ka agad sa short period of time na yun. Yung 3 weeks na yun. Nakadiskarte ka na parang hindi kasi moving after forward. Ng 1 week na yun, naubos yung pera ko. Nag-isip ko talaga na hindi pwede every month ganito ako na parang every month yung kakainin ko, hindi ko makain ko ano yung gusto kong kainin, settle ako kung anong meron lang dyan. Parang ganun. So, mahirap rin talaga kasi madami ka rin mga ibang binibili na parang hindi naman kasama sa daily life mo. Hindi kinitibo nag-tantrums eh, no? Kasi siya bagay, guilty ka kasi na ikaw nag-ubos ng pera. Siguro, hindi rin ako kasi matantrum na bata yung parang ganun. Parang iniisip ko na parang, Kung ano yung na-experience ko ngayon dahil rin naman sa mga decision ko at choices. So parang I just need to live with it. Parang ganun. So yun feeling ko para sa mga may anak dyan. Parang nakaka-build rin yun ng confidence sa mga anak nyo. If ipapatry mo, ipasolve sa kanila yung problem nila. Na parang meron nga ako nabasa sa Instagram or somewhere sa isang website na parang mas nakaka-build ng confidence sa mga baby or sa mga infant, sa mga bata. If they can solve problems by themselves kesa sa parang tutulungan. Pag nahirapan na, tinulungan mo agad. Let them figure out talaga yung ano. Tapos nakaka-build confidence. Ganun. Galing ng spending na yun. Pero hindi ka impulsive buyer na. Talaga napipigilan mo. Hindi ka talaga mahilig din naman mag-shopping or kotse lang naman sinashopping mo. Diba? Hindi naman. Pero pag may sobrang gusto ako, tapos kaya ko naman. Binibili mo rin agad? Binibili ko rin. Pero hindi Kobe's. Siya na parang ay Kobe's. Dami mo Kobe's eh. Pero ito nga
dagdag ko kay Third kasi kung ganyan na yung pera niya. Tapos kung ako yun. Ah. May hilig to sa Kobe, ubusin ko talaga lahat ng Kobe. Hindi, parang lahat naman meron eh. Kaya niya pa mag-control eh. Ba, hindi, meron siya pero hindi niya naman inuubos. Hindi lahat. Ah, sa bagay kung ikaw kasi ito nga, LeBron mo dati, nakompleto mo eh. Oh, eh kasi iniisip ko rin na parang bakit yung bibilhin ko sa reseller yung mga matagal na, sobrang mahal na. So why not maghintay na lang ako ng bagong release, at least makakamura pa. Oo, oh, diba? SRP mo pa makukuha or mas mura. Nakakademonyo talaga si pera yun. Oh, grabe kasi. Ikaw ba, paano ba spending habits mo, bro? Ay, hindi na. Pinasok ka. Sorry. Bakit pasok ba? May tanong pa tayo kay Third. Ay, sige, sorry. Pa tayo yung tanong kay Third. Kasi syempre sa amin, may pumapasok, kanyari, sabihin natin, 6 digits, ganun. Yung mga una nating 6 digits na pumasok, parang kinikilig. Parang, di ba, syempre may ganun na parang, uy! Kwento mo, kunyari, kwento mo. Gagawin mo yung pumasok. Parang sigab din, di ba? Kaya niya, uy, ang dami kong pera ngayon. Or minsan, kunyari, naiiyak ka i-share, parang sa CR or sa sarili yung part. Parang may kilig ka eh, di ba? Na parang di namin excitement nakita sa yung Third. Pero yung sa kanya kasi yun na yun eh, parang dream, nakuha niya na yun, parang living the dream na siya sa nangyari. Kunyari, Civic, tapos biglang, puta. Yung inangat ng kotse, nangyari ganun. Yung na yung dumating na yung time na tuloy-tuloy na yung maganda na yung kitaan mo, maganda na yung anong reaction mo? Yung totoo. Yung totoo parang syempre parang may syempre ano ka ano tawag dito? Thankful ka. Pero yun nga yung sinasabi mo na parang hindi ko napakita na kinilig excited ako. Excited or kasi parang feeling ko kasi hindi nga ako maluwag na tao. So parang hindi ko pa nagagrasp kung ano gagawin ko sa pera. Ano ba kailangan, ano bibilin ko. Kasi kung meron ka na parang ay gusto ko bilhin ito. Eh nagkapera ako. Siyempre may excited ka na parang ay shit kaya ko na sa bilhin agad ganun. Kasi mahal siya tapos kaya ko na. Eh that time wala naman ako parang sobrang gustong bilhin na sobrang mahal talaga. Na I mean parang sobrang ma-excite ako pag may pera na ako na mabili. So siguro parang nag-delayed reaction siguro yung hindi pa nag-sink in agad. Hindi pa siya nag-sink in kasi hindi mo pa alam kung ano talaga saan gagastusin to. Hindi kunyari yung jeep. Binili mo agad. Ano yung na-feel mo? Anong binili ko yung jeep? Yung mga ganun. Yung bigla, kaya ko na pala bumili ng jeep. Oh, lalo yung R8, di ba? Syempre yung excitement mo o kilig mo. Nung nabili ko na siya, parang syempre, actually ito yung feeling talaga. Once makuha mo talaga yung isang bagay na gusto mo bilhin with your own money. Actually, ito totoo talaga yung na-feel ko. Mas nagaganahan ka kumita pa ng mas malaki pang pera. Yung parang hindi ko alam baka sa akin lang, parang hindi ka nakakontento na parang ay shit, meron na ako nito, enjoy ko ganun and all. Tapos sinasabi ko, ayun, sarap pala ng feeling na kaya mo bilhin yung gusto mo. So parang napapaisip ka na, ay shit, hindi ako magsisettle sa ganito ng pera. Gusto ko mas more pa. So, yun. Actually, mga realization ko, na-realize ko pag nagda-drive ako ng sasakyan, when going somewhere, siyempre long drive, traffic yung traffic dito. Kapag nag-ano ka na, realize mo na, ano kaya pwede kong gawin para kumita pa ako more kaysa sa kinikita ko ngayon. I mean, grabe. Grateful naman ako kung ano kinikita ko ngayon, pero what else para mag-improve ka? Yung parang napapaisip ka kasi hindi mo rin naman maiisip yun at just one day. Parang may mga times talaga na automatic lang papapop lang sa isip mo na ay maganda to ha, parang okay nga to. Parang ganun. Yun siguro, feeling ko depende rin sa tao siguro. Depende rin talaga si sa Jason tao. May pagkaganyan din tsaka si Justin eh, yung parang 'di ba, parang gusto niya pa mag parang kunyari so, nabili niyo yung Raptor din ikaw. Parang gusto mo pa mag-ride more. Tsaka 'di ba may face ka rin in your life na parang biglang nag-boom yung business mo. So parang ikaw instead of being excited or buying luxury stuff, parang mas gusto mo pa mag-grind pa lalo. O parang mas naging hungry ka pa noon eh. Kasi hindi ka tumigil dun sa isa mong business eh. Na hindi ko na lang sasabihin kung anong business. Monkey business. Para diba? Parang nas naging hungry ka pa eh, 'di ba? But after minsan no. Like yung cater, di ba, pag minsan pag may binibili ako, minsan after nun, parang after ilang days, kuwari bumili ako sapatos, after ilang days, wala na, di ba, like, may maraming material things. Parang naisip ko, minsan, mas masaya pa yung may kita ko, yung may afford ko pala. Parang, pag tumitingin ako online, kaya ko itong bilhin. Yun. Parang tinikilig na ako, kaya ko na pala itong bilhin, pero mas kahit di ko siya bilhin, masaya na ako. Parang, yeah. Yung nakaipon na kaya ko itong bilhin, kaya ko bilhin ito lahat ah.
Grabe. Tapos ano, tapos actually totoo. Totoo talaga na parang ano, totoo talaga yung feeling na parang alam mo na kaya mong bilhin kahit di mo bilhin. Hindi kasi sabi niya. Tapos every time na every time sa bank account mo na parang uy shit. Kaya pala. Smile. Pag ako tumisip ako. Hindi, yun yung tanong ko sa kanya, yung may mga ganun moment kahit mag-isa ka na nakikilig ka na. Meron din. Alam ko wala pa rin. Meron. Wala pa din reaction. Meron talaga. Pero hindi siya constant na parang every time nakikita mo parang gaganun ka. Pero may mga times talaga na parang feeling mo parang pagod ka na and all. Tapos parang tingin mo, ay gusto ko ito bilhin na. Check ko nga kung magkano pera ko ngayon. Kaya. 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 Hindi lang kaya. Kaya. Kaya nga. Pero meron nga pala yun, yung dati yung may pumapasok sa kanya. Parang lagi niya tinitingnan. Re-refresh. Oo, nag-re-refresh. Lagi mo tinitingnan. Buta, pag-refresh, dagdag ulit. Tatatak sa akin lagi yun, bro, yung sinasabi mo na, hindi kahit 1K lang ako per day, additional income. Oh, 1K per day. Oh. Para may 30K per month. Yun lang yung gusto mo, biglang ngayon. Isang araw mo na lang kinikita yung kinikita mo ng isang buwan tapos yun na palaki na ng palaki exponentially 30k naging 3M ata per month. Malit yun pero cut. Naglagay ng figure mali ano, na-realize ko rin sa ano, it's never ending talaga when it comes to money kasi you will always want more, so parang minsan you just have to go somewhere na ma-appreciate mo yung merong ka talaga. Kunwari sa, share ko lang yung parang 2 days ago, we did a charity work for, ano, for, para magpatayo ng church, tapos pumunta kami sa bahay ampunan. And yung mga, na-realize ko rin yung mga bata doon, yung parang, na mga, parang 6 kids, tapos mga 20 older women, ay, na mga matanda na pinapaaral nila father, ganun, na mga bata. Marirealize mo rin na pag pupunta ka sa ganun, parang ma-appreciate mo. Diba, syempre, pag nakikita mo sa social media, maraming pera, ganun. Marirealize mo na mas ma-appreciate mo more yung ano. Natutunan ko yun sa daddy ko, yung nag-spend siya ng birthday sa bahay ampunan na mas pinarealize siya sa akin. Tingnan mo, ito yung mga talaga, si Wosti. Birthday ni Luis. Namigay kami wait, ng mga... Wait, saan mo ba nakuha yun? Yung pagsa-celebrate ng birthday sa mga... Ah, ganun din pala ko. Si Wosti. Oh, so... Since after nung bahay ampunan, I always celebrate my birthday sa kung saan ako pinanganak sa PCMC with cancer patient kids. Because parang rini-restart yung utak mo na every time na you go there, parang blessed pa rin talaga akong tao. Kasi no matter how rich you are, you always want to be the richest, diba? Yeah. So okay rin maging ano na ma-realize mo yung ganun na parang okay. Ano na, swerte ka pa pala. Swerte pa pala ako ng ganun. So parang huwag kayong yun dun sa mga nakikita sa social media na ano, parang ang hirap din kasi talaga ngayon eh, parang ma-ano ka. So ngayon na abang ano na nakaipon ka, parang invest mo talaga yan. Sabi nga ni Third na parang yung 50% spending tapos invest habang maaga pa sa Bitcoin or sa ano sa XRP, ganun. Mas kung ako, kung yun nga yung sa sinabi mong re-redo, parang sana mas in-invest ko talaga. Kasi ang hirap talaga na, especially ngayong kumita ng pera. Pero din kay Gab, yun nga, iba yung fulfillment, tapos iba yung feeling pag nakakatulong kay. Kasi may mga ganun din kami, mga charities na sinusupport. Tapos dati meron kami yung sa company na parang namimigay ng mga staff sa hospital, mga ganun. Nakita ko rin yung cares. So parang iba rin talaga yung ano, iba yung feeling. Kasi ganun kami dati nung mam ko. Yung birthdays ko, sin-celebrate sa mga bahay, umpunan, ganun. Samahan natin minsan si Gab pag nag-celebrate siya ng birthday dun. Tinry ko dati sumama eh. Pag actually, yung, tumutulong siya sa mga bata. One song, pwede nga mag-one song? Para sa'yo, bro. Pero iba talaga feeling, no? Parang maano ka talaga. Parang, samahan natin siya sa next birthday. Kunwari isang laruan na bigay mo sa kanila, parang iba yung... Hindi, tapos pag ako, natatampo ako pag di ko makuha. Pero sa kanila, parang... Doon mo na ma-realize. Tapos pag nakita mo yung parang sobrang thankful sila, sobrang excited yung isang tao or isang bata na parang nakuha nila to dahil sa'yo. Parang iba yung feeling eh. Iba yung... Fulfillment. Iba yung tama. Tsaka ako, yung realize ko rin kasi naglipat kami ng condo. So, yung mga gamit, binabas namin lahat. Tapos parang
nakita ko, parang ang dami ko palang gamit na parang hindi ko naman sayang. Tapos yung iba binigay ko sa guard. Tapos parang sobrang saya nila. Oo. Parang pagkadadaan ko, nagpapasalamat talaga sila na yung hindi ko na binavalue yung mga bagay na yun. Tas, sa ibang tao pala. Sa ibang tao, sobrang saya nila. Tapos hindi na tumatak sa kanila kasi every time nakikita ka nila, sir. Oo, tsaka ang daming gamit pala. Tsaka gusto, parang yun din gusto ko na parang minimalist lang. Parang hindi mo naman, you don't need much naman talaga eh, di ba? Like, lalo na paglalaki ka, yung kuwari sapatos, isa lang na white shoes lang na ano, okay na. Sige, sa running siguro marami. Meron pa rin exception eh. Meron pa rin exception. May pang long run. Ay, may pang run, short run. Hindi, syempre kasi sport mo kunwari, di ba? Pero kunwari, yung pang forma, pwede naman. I think Air Force lang, di ba? Di, yun naman yung gusto ko sa barkada natin. Parang willing tayo mag-give talaga when it comes to ano. Tsaka, marirealize mo when you get older, parang, oh nga tama, mas okay maging minimalist. Mm-hmm. Tapos, pag binigay mo sa mga taong never pa nagkaganon, parang ang sarap talaga sa feeling ng ganon. Yun nga sa barkada rin natin, parang ako, dami ko rin natutunan. Parang, ako rin. Yun, kunyari, kaila Justin. Magaling sila mag, ano eh. Super thankful ako na ganun. Naging gaibigan ko kayo may kasi saying, diba, dami na, ko natutunan rin. May saying na yung basura mo ginto ng iba. Ganun. Yung bike ko, Bads, binigay ko. Binigay ko. Anong bike? Hindi, yung luma. Akala ko yung trek na 100K. Grupo puta. Ako naman, dito naman ako. Thankful ka rin naman. Oo. Kasi sa ano eh, di ba, una, kami, ako, Allen, Gab, magkaibigan. Tapos kayo. Mas ano talaga kami, mas spender kami. Mas spender kami. Mas para sa amin na to. Amin. Dito lumalabas ngayon ha. Aminado naman kami na mas magaling kayo sa pera. Which is natuto kami si Bats, wala pa sagot. Which is thankful ako na naging kaibigan ko kasi nakakatuwa lalo na kay Jason na 'di ba si Jason kasi low key na big, alam mo yun, okay na siya eh. Hindi ko na lang sasabihin kung nasa ang level. Isang level, pero okay na siya. Like nakakahawa yung attitude niya ni Justin na parang kahit ganyan kayo. Yung si Justin talaga nag-aangkas pero alam mo yun, may kotse naman siya. Alam mo yun, kung may multi-millionaire. Kaya may, kung may chance kayo magtipid pa, magtitipid pa talaga kayo. So naglalakad pa yan. Oh, parang naglalakad araw-araw, 'di ba? Di ba, so, thankful ako na nakakahawa yung attitude niyong ganun. Yung sa charity, naalala ko, di ba nag-charity din kayo ni Laverne? Meron kayo sa vlog niyo before eh. Ah, yung ano? Sa Sandalo. Ayun, ayun. Di ba? Alam mo. Next ang gagawin natin lahat tayo, no? Yun, oh, hindi, as a podcast. Oh, as a podcast. Yun, hindi yun na, dapat. Oh. Kaya lang naman iniintay namin. Dapat next project din natin yun. No? Pwede, pwede, actually, try natin. Pili tayo at ng supply natin. Charity dito. Pili tayo ng tapos i-vlog natin. Hindi, actually, ano, mag-comment kayo kung anong kunin na lang natin. Tapos ano natin, i-options. Kung may foundation silang alam na parang gusto, need help or pwede kahit na yung mag- pwede, oh. Pero ano yung si Justin ba? Ano yung spending natin? Ay, oh, yan, yan, yan. Grabe, galing. Iniiwasan ko na nga eh. Save the best for last. Save the best for last. Iniiwasan ko na nga. Sarasoy mo na ito kasi gusto ko rin matuto. Ah, sige, sige. Sarasoy natin. Ito totoo ah. Yung totoong income and lahat ah. Sabihin ko yun. Go. Sige. Gusto ko lang yun. Natuwa lang ako sa mga narinig ko sa inyo na sobrang iba-iba pa rin pala talaga tayo na the way mag-spend, the way din isipin ko ano yung i-handle yung pera kasi most of you, kanyara, si Vern, si Gab, ikaw, parang binili nyo talaga ng item, eh, no? Parang, or in-expend nyo talaga yung pera. Si Jason, nagtipid din. Tapos si Third, parang may experience kasi siya. Tapos tsaka niya natutunan ko siya ng ganun, na mag-spend ng money. Pero, in terms of spending, si Jason tsaka si Third, yung parang hindi masyadong yung spending habit nila hindi masyadong over compared sa inyong tatlo na binili nyo talaga lahat. Pero yun, sa akin, siguro yun, sa akin, spending habit ko, medyo iba eh. Medyo, parang hindi man iba. Or, feeling ko kasi typical lang naman yun. Parang, lumaki kasi ako na, na parang, yung mom ko, ay yung parents ko, open sa financial namin. Parang, grade school pa lang ako, or high school ba yun. Ito yung pera natin, parang gano'n. Parang, for sure ako, binabluff lang ako kung ito yung pera or ano. Pero, in-open nila kung ano situation ng family namin ngayon. Parang, oh, this time, medyo tagalit tayo. Ipit tayo lahat. Parang, sine-same page niya kami all throughout sa family para sabihin niya na, oh, huwag kang gumastos sa kasi ganito daddy mo, hindi pwedeng ganyan, medyo may gastos tayong ganito. Kumbaga, in-explain niya, hindi siya yung tipong, hindi niya ako dinedeprive na, ay, hindi ka na bibilihan ha, kasi, wala, basta. Oo, basta ganyan. More on, in-explain niya, kaya time na may gusto kong bilhin, hindi ko na nasasabihin, ay, gusto ko yan. Kasi alam ko na kaagad sa utak ko na, ka lang, hindi pala ako pwedeng gumingi ngayon kasi sabi ng parents ko na wag muna, parang tipid yan.
Tapos dun sa time na yun, natutulog, parang wala lang, tumatak lang siya sa akin. Pero wala naman akong pake kasi bata eh. Parang wala naman sa akin yung pera. Parang hindi ko naman ang akin. Basta bumabaan ako, pumapasok sa school. Okay na ako. Wala. Yun lang naman yung mindset ko. Pasok ako sa school, laro ka basketball, kwentuhan. Yun lang naman yung mindset ko. Pero unconsciously, lumaki ako na parang, ah, yung pala, tumatak sa utak ko yung ginagawa ng mom ko sa amin na, kasi bata pa lang ako, may credit card na ako eh. Tapos binibigyan ako ng pera. Sa wallet ko, lagi ako meron akong mga 2K, 1K, high school pa lang. Pero lagi yung sinasabi na, extra money yan. Yung sinasabi ko nga before na, show money yan. Whatever happens, tumalis ka, or may galang bayaran, emergency, may pera ka. So may credit card ka, gamitin mo yan. Pero bago ka mag-swipe, may message mo ako. Parang, basta lagi ako magpapaalam bago ko galawin yung card. So yung, may pero ako yan, di, at first kasi di naman ako mahilig bumili. Mahihiyain ako eh. Parang di ko kayang bumili sa tindahan, nahihiya ako. Kunyari, shopping ako. Parang, nahihiya ako, mahihiyain talaga ako. Hindi ko kayang kumausap ng, eh, mama, anong size net? Yung mga ganyan, di ko kaya, nahihiya ako. Kaya, parang kung ganun, wag na lang. Oo, parang wag na lang. Tapos, ang pinaka, hanggang ngayon tumatak at naging pinaka ng tiling ko na mindset ko or na nag-embed sa akin yung sale. Ever since, parang wala kami biniling item na regular price. Kailangan sale. Dapat sale. One time bumili ako. One time bumili ako. May girlfriend ako. May girlfriend ako, nag-date kami. Eh syempre, parang forma ka. Pag nakaipag-impress naman ako, pa-impress. Nag-date naman ako, pera ko talaga. I mean, ipon ko, hindi pera. Parang pera ko, pero ipon yon. From parents pa rin. So kaya syempre, shopping, bili. Bili ako ng polo shirt. Tanda ko, folded and hang pa yung usod that time. Eh. So parang social ka pag naka-folded na yun. Maganda. Oo, bili ako. So pag uwi ko, alam ko na may hiya ako eh. Kasi alam ko na parang di ako sanay na may dala akong paper bag or may binili ako. Oo, ganyan. Tinanong ko na mami ko pag gawin niya. Tinanong ka agad ako. Oh, magana yan. Sinungaling ako. Sabi ko, ay, sale to. Sabi niya, ah, okay lang. Nung hindi figure out yung tinignan niya yung tag, hindi sale. Oh, next time, wag mo na uulitin yan. Napagalitan ako. So parang, alam ko na kagad sa utak ko na, ay, hindi na ako bibili ng, ayoko kasi ng pakiramdam na may tinatago. Alam ko yung, ayoko yung sa pakiramdam na, shit, guilty ako. Kaya naiintindihan ko yung third na sinasabi niya, nagastos ko yung pera ko na gano'n. So, nung tayo na, tumatak talaga sa utak, hindi ako bibili ng regular price. Kaya until now, hindi talaga ako bibili ng regular price. Kaya, kung ano yung mga damit ko, sure ako, sale to, hindi ba at least 10% or gift. Oo, gano'n, hindi talaga siya ba. Bigay yun, bigay. wala yun. Ang ganda ng dalawa na. Hindi, bigay yan, bigay. Bigay ni Boss G. Ay! Okay na, okay na. Okay na, okay na, okay na. Okay na, okay na. Okay na, okay na. Huwag ka naman sa akin. Okay na, okay na. Hindi, pero yun. Gawin back, sorry, sorry. Kami ba? Ano yun, ganun ako mag-spend talaga. Yung nasanay lang ako dahil ngayon mom ko sobrang, or yung parents ko sobrang open book sa amin na hindi ka basta-basta pwedeng gumastos. Parang, pero pag may mga gusto naman ako, mami sinasabi ko, tsaka yung mom ko naman may kusa, parang alam niya parang, ay, kailangan mo yan. Parang alam naman niya kagad kung kailangan ko yan pag ganun. Tapos, sinasabi, parang, di naman ako na-deprive. Feeling ko hindi ako na-deprive na dahil nga nagkataon lang, hindi naman talaga ako maluho or hindi ako maano. Pero feeling ko nga sa family namin, ako na yung pinakamaluho eh. Ah, si Calvin hindi. Oh, yung kapatid, dahil nga, dalawa lang kasi kami. Ako, feeling ko ako na yung pinakamaluho sa family namin. Parang ako pa yung tipong, ganyan, mas bibiling ko pa yun. Pero pag yung parents ko, tsaka yung kapatid ko, ay. Tsaka pag bumili kasi ako, umabot buwan. Kaya may gusto ko isang item, kunyari. Garmin. Yeah, for example, yung Garmin, di ba? Parang taon ah. Garmin, yeah, example. Kasi ito kung alam naman lahat, di ba? Mga takbat ayaw karamihan sa atin ngayon, di ba? Lahat sila naka-Garmin. Wala may mga watch MMDs. Okay, naka-Garmin sila. Pero ako, feeling ko naman ako yung unang tumakbo sa amin. Pero ang tail na wala akong Garmin. Pero nag-aabang kasi ako ng sale. Nag-aabang ako ng right time. Feeling ko hindi ko pa right time. Parang katulad nga, binabudget ko din. Kumbaga, kasi this time parang feeling ko, shit, meron ako nakikitang hindi pa force sa parang projection sa pera ko. Parang ganun. So meron pa akong hindi parang stable. Kaya pinipigilan ko yung sarili ko na gumastos. Parang meron akong late gratitude na attitude na hindi ko kaagad delete gratification. Late gratification. Parang iniintay ko talaga yung right. Parang feeling ko medyo OA na talaga, to be honest. Nagiging OA na rin naman, to be honest. Pero wala, until yun nga, naniniwala ko sa sinabi din ni Jason tsaka ni third na ano eh. Yung makita mo lang, alam mong kaya mo naman. Tapos pinipigilan mo lang. Parang kasi utak ko, parang kaya ko naman eh. Pero wag na lang. Parang nandun ako, wag na. Tapos parang wala na. Tapos na-practice ko rin yun na parang pag after 1 week, hindi ko naramdaman yung kilig. Ah, okay na, hindi ko binili. Parang gaya pag di ko na naramdaman yung, ay, sige, steady lang ako, kaya ko pa naman pala. Parang ganun.
Tsaka, pero naiintindihan ko rin yung dati na gusto mo kasi makisabay sa tao, sa mga kasama mo na, na ano eh. Kaya dati nga yung bumili nga ako, dahil sa girlfriend ko, bumili ako nung folded and hang. So, parang nakikisabay ako. Siyempre, kailangan ko maki-jive eh. Pero parang, yung nag-mature lang din ako eventually na parang hindi naman pala kailangan. Pero laking bagay din kasi siguro na alam mo naman kaya mo, hindi mo nang binibili. Siguro lang yun na yung maganda dun sa part. Pero ano, ako kasi pag may gusto kong bilhin, minsan di ako makatulog pag di ko pa siya nabili. Ay, ako rin naman. Ay, nangyayari. Ganun, oh, nangyayari din talaga yun. Tsaka yung pinagsasawaan ko talaga, araw-araw ko tinitignan. Oo, tapos parang nanonood ako. YouTube, YouTube ko pa. Reviews, parang talagang ina-addict ko. Hanggang sa nagsawa yung utak ko, tapos hindi ko yung nabili. Grabe pala yung NFT natin, bud. Ayun, kaya yung budol mo sa akin yun. Yun pa, kasi guys, may isa pa yun. Sige, kwento ko lang. Short lang to. Bibilisan ko lang. Bibilisan. Kasi, pandemic days yata. Pandemic. Kasi, mahilig din kasi ako sa mag-invest. Parang tumatak sa utak ko talaga. Mahilig ako maglagay ng pera. Dahil, influenced by parents lang talaga yun. Malay mo, mag-boom, no? Oo, parang mahilig ako sa ganun. Malay mo, bilang boom. Eh, pandemic days. 4 a.m. to guys. Parang 4 a.m. Patulog ka na. Oo, parang patulog na ako. Parang mga ganyan. Bila may nag-ring sa phone ko. Who? May tumatawag. Kapangalan. Lalaki. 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 Lagi. Gablog mo. Ay! Sabi ko, 4 a.m. tatawag to. Sabi ko, siyempre, isip ko, baka emergency. Emergency. So, sinagot ko. Ay. Hello, Justin. Ano yun? Oh, bro. Ano nangyari? Anong balita? Sabi niya. Ay, bro, si Gary V. Gary Vaynerchuk. Vaynerchuk. Sabi niya, may NFT. Sabi niya ganun. Yung NFT kasi sobrang hype siya. Sobrang hype siya nung ano, parang related siya sa crypto. So, sobrang hype nun. Sabi niya, may NFT. Sabi ko, magkano ba yan? 40K. Pass muna ako. 40K. Sabi ko, grabe yun. 40K na tutulog na lang ako, di ba? Sabi niya, hindi, si Gary V bumili na nito. Sure to. Sabi, idol mo yun. Oo, oh, idol. Idol mo yun. Eh, idol ko si... yun yung nag-lock sa'yo si Gary V. Oh. Tapos meron pa mga ibang... Tapos meron pa siyang sinell out sa akin, si NBA, makakuha ng ticket, di ba? Oh, NBA, para, NFL. Kasi yung NFT, kung hindi alam ng karamihan, yun yung parang nagiging token mo para may privilege ka na sa isang mga club or sa mga exclusive na parang, o kunyari, Rockwell Club. Yung mga ganun yung exclusive. Yun yung membership. Oo, yun yung membership card mo, show up mo na yan. So, tumawag siya 4 a.m. Sabuyo naman niya sa akin dahil sabi ko, si Gary V, tas NBA. Sabi ko gano'n, mga ka, sure na. Investment naman. Oh, investment naman. Instant 40K, nirelease ko. Ayun, after ilang... Hindi pa natuto sa in-invest natin. Oh, bago pa nun, guys. Meron pa kami in-investan din na crypto namin. Din. Nawala rin yung pera namin. Natakbo. Kumbaga, mag-100K din ata. Yun yung mga nilagay namin pera. O basta malaki yan. Basta nag-start na lang doon yung figure. Pero, you live and you learn. Lesson learned tayo sa... When it comes to investment, okay lang naman instead sa luho. Mas hindi... Masakit, pero... Masakit. When it comes to ano, at least nag-isip ka na ano mas kumita, diba? Sipin mo na lang, bumawi naman si Gabsay sa FIBA. Kanyari, ticket na lang ng FIBA yung... May sign chuma pa ni Lupa. Yun niya. Yun pa, diba? De, pero dun niya, sa mga ganun, sobrang thankful do ko dun sa mga ganung libre. Kaya, pero yun lang, yun sabi ko nga dun sa pag... Kaya bigay mo na sa akin yung Luka Doncic mong sapatos. Talagang FO na lang tayo. Joke lang. FO na lang. O good investment yun. No. Pero yun niya, sa akin sa spending habits ko, going back lang dun, hindi ko naman din, parang yung investment, nasa utak ko lang. Pero hindi ko siya... Until now, tinatry ko i-figure out kung paano ko ba mas maiintindihan pa investment. Until now, parang napaka-vague pa talaga niya sa akin. Kasi pag sabi mo kasi investment sa akin, masyadong maraming technical eh. Parang investment sa lupa, investment sa stocks, investment sa sarili. Masyadong broad. Parang until now, kahit sabi mo medyo, masasabi ko may alam ako sa pera dahil sa background, sa foundation ko nung lumaki ako. Until now, nahihirapan ako intindihin pa rin o paano ko pa ba, paano pa pag sinabi investment, kikita, yayaman ba ako dyan, parang ganun. Para dun sa mga iba natin yung buddies na parang sasabi niya na nawawala yung pera about sa investment, parang huwag pa rin kayo matakot. Parang okay pa rin mag-take a risk as long as calculated talaga yung risk niyo sa pag-i-invest. Like na, yun nga, katulad yung habit ni Third na nagsaset side ng pera. Tama yun, kasi ganun ako, nasasabi ko, tama kasi ganun din, may ganun din akong attitude, may ganun akong tatabi na parang isa siguro sa mga tip ko, yun nga, common naman ito, naririnig naman sa mga TikTok sa mga ano na, yun nga, yung lalagyan mo ng percentage. Dati kasi, the way ako mag-separate ng pera, ngayon ko lang naman ito in-apply, parang gusto ko lang di-share sa kanila, baka maging effective din, or
baka namang ginagawa na nila. Kasi dati, ang ano ko, expense muna, lagay expense, the rest savings. Ngayon, ang ginagawa ko, savings and investment, yun na, the rest dapat magkasya yung matira doon sa expenses ko. So, bawas expenses kung hindi ka... Oo, kumbaga, dapat. Kaya eventually, nagiging move forward nun, ang nangyayari sa akin, binabawas ako ng expense para sure na ako na ito na kagad yung investment at savings ko. Fix na to. Parang ganun, yun yung ginagawa. Plus, yung sinasabi nga ni Bern na ang mentality ko rin, dati mentality ko, natutunan ko sa mga parents ko na save money, save money. Parang ganun. So, kakasave mo, unconsciously, parang de-deprive mo yung sarili mo, di ba? Hindi mo na nare-reward. Naging mindset ko na rin yung time na yun, parang, di, hanap pa ako ng pwede pagkakitaan. Parang hanap pa ako ng discount. Kaya pinag-iisipan, di ba? Abang na-drive ka, Jason, ganun din mo mag-isip. Think ko kayo naman din na abang ano, isip ka paano ako magkakapera pa para hindi bumaba yung lifestyle ko. Kasi ito yung dito ako masaya. Ito yung gusto kong lifestyle. So, ganun yung nagiging sarili ko na, ganun na yung moving forward so far na ganun ginagawa ko mindset. Saan ako hahanap ng pera na hindi magbabagay yung lifestyle ko? Kasi ito yung gusto ko eh. Dito ako masaya. Parang, tsaka the more na kumikita ko, alam ko mas makaka-reach out ako sa ibang tao. Tsaka, naranasan ko rin kasi bumaba eh. Noong time na nagkasakit yung dad ko, naranasan ko bumaba. So, alam ko yung feeling na lagi ang tanda ko yung nagkasakit yung dad ko nung nawala. Yung parang di na halos masisira out kami that time. Ang sabi ko lang, Lord, ibigay mo lang yung ako yung magbibigay kaysa ako yung mangangailangan. Okay na, hindi na ako simula nun, hindi na ako magre-reklamo kahit magbibigay ako ng piso, 100,000, 1,000, 50K. Parang hindi na ako 55K. Kumbaga tumatak sa utak ko nun na 60. Diba? Kumbaga lagi ko na sinasabi sa utak ko na mas okay na ako nagbibigay kaysa ako yung hinihingihan. Ako yung ano, parang nangihingi or ako yung nangangailangan. Oh, mas kasi, mahirap. Yun, diba? Mahirap talaga. So, kaya nasabi ko, kaya masakit pa rin na nagbigay tapos hindi niya binalik yung mga ganun. Masakit. Total mo. Ha? Total mo. Sa total, ayoko na sabihin. Pero yun, lagi ko lang ginabi. Kaya kayo matataka kayo, ba't ako hindi nagagalit? O ano, ang utak ko lang sabi ko. Babalik rin yan. Maliban doon sa sabi ko. I mean good karma. Oh, yun ko. That's what I meant. Yun nga yung sabi ko na, ito naman yung wish ko nung time na sa baba ko na, Lord, ibigay mo lang ang sitwasyon na bumaliktad. Ako yung magbibigay, hindi na ako magre-reklamo. Ever. So ngayon, pinapractice ko sa otong, mayaman na. Let go. Masakit talaga. Inis ako, parang, pero wala eh. Yun nga, sabi mo na, kung bumalik, di swerte. Pag hindi, bad karma mo na lang yan. Good karma. Oh, thank you. Parang, thank you next. Pero yun, ganun ako mag-spend. Parang more on, hindi rin ako good budgeter para masagot. Hindi ako good budgeter. I'm more on, pinapractice ko lang yung mga good habits na tinuro sa akin ng parents ko. How to save money, especially emergency fund. Kaya nabanggit ko rin sa kanya kasi yung nagkasakit yung dad ko, share ko rin yung story na yun. Yung mom ko may emergency fund, pati kapatid ko. Doon ko napagtanto na, sobrang kailangan pala ng emergency fund. Kasi dahil doon, na-extend yung life ng dad ko. Plus with the help of the other people. So sabi ko, okay. And, kaya ngayon, until now, wala naman akong emergency fund, pero masasabi ko, emergency fund ko na lumalabas insurance. Na-addict ako sa insurance. Sobrang, una kong sahod, doon ko agad nilagay sa insurance. Kumuha agad ako ng insurance. Tapos yung insurance ko pa nga, sinitapangan ng mami ko eh. Kasi ino-OA ko yung buong sahod ko, nilagay ko doon. I mean, yun, kung magkano yung sa sahod ko, yun yung mismong insurance na kinuha ko nung early stage. Ano ba yung insurance? Explain mo sa ibang hindi. Life insurance lang. Life insurance pa lang to. So yung life insurance kasi, hindi siya yung tipong pera magagamit mong bukas sa isang buwan. More on sa mga may iwan mo sa buhay. Kaya siya tinawag na life insurance. More on, pag may nangyari sa'yo, knock on wood, let's say, nawala ka sa mundo, yung perang inilagay mo doon, mapupunta sa mga, magkakaroon ka ng beneficiary. So, sila yung makakakuha ng pera. Pipili ka, di ba? Pipili ka. Ikaw na mamamili. Asawa mo, anak mo, or kapatid mo. Pero yung insurance mo, meron din kunwari nagkasakit. Oo, kasama yan. Diba? Kasama yan. Meron, pag nagkasakit ka, pwede ka magpa-reimburse or kumuha ka ng pera, ganun. Naalala ko yan nga. Pero magkano yung, alin? Hindi ko inaano yung sa mga buddies na hindi alam yung sa mga insurance kasi meron iba't ibang presyo yan. So alam ko meron yung 40k, meron ba yung 40k isang baksa? Meron. Or every annually, month yun? Yun, depende. Naging life insurance sa financial life. Hindi ako financial advisor, life insurance ah. Siyempre gusto ko may natututunan yung mga nanonood din sa atin kasi siyempre yung mga iba hindi rin alam yung sa life insurance kasi... Pero yun nga, in-offer rin sa akin yan eh, nung nag-ano ako sa banko. So,
syempre nagtanong ako sa dad ko. And then ngayon na na-open up mo, baka yung mga iba hindi alam. Meron din monthly, meron din quarterly, meron din annually. So nasa sayo kung anong setup ng gusto mo. Kasi ako, more annually ako. Ayoko yung tipong buwan-buwan may hinuhulugan or may binabayaran na parang na... Ayaw mo yung kinukurot. Gusto mo yung isang baksakan. Oo, isang baksakan. Ayoko yung... kasi na-stress ako. Yung parang next month may bill na naman ako. Pero akin lang naman yun. Na-stress ako. So annually ako magbayad. Katulad niya, sabi mo, 40K, isang bagsak. Parang ganun. Tapos may iba rin naman na tao. May iba akong kilala. 1K per month. Kasi... May iba comfortable sa ganun naman. Oo, mas... Tsaka, depend kasi sa income mo eh. Let's say yung income mo spread per month, monthly ka lang kumikita. May iba naman na, doon nga, kunyari, bigyan ka sa allowance sa malaki. Di, bayar mo annually, di ba? This month ka may kita, next month wala kang kita, so bayar mo isang bagsak, parang ganun. So, depende sa mga kabadis. Kumbaga, i-assess nyo kung paano kayo, paano yung income nyo, kung paano nyo kikitain yung income nyo, para doon ka magbe-base kung paano mo, kung anong pipiliin mong terms of payment. Kung annually ba, monthly, parang ganun, or quarterly mo yung pagkakita mo. So, yun nga. Going back to sa story, sa sabi ko, sinita ako ng mom ko. Ginawa niya, kinausap niya yung agent ko. Oo, sabi niya. Kung pwedeng babaan. Kasi ginawa ko, ang ginawa ko, buong sahod ko, kung magkano taga kikitain ko, six figures or... Wala lang figure. No figures. Basta yun, sinita niya. Doon ko sa utak ko, ba't ako sinista? Pera ko na to eh. Saka parang, bakit ako, para sa kanila, parang kanila pa rin naman mananalan, if ever, parang, pag nawala naman ako, sa kanila magpupunta. Oo, sa'yo magpupunta. Tinuro niya sa akin, hindi mo pwede kasi lagay pala yung pera mo sa isang basket. Hindi mo, kasi paano ka kakain? Paano ka... Legit na linagay mo lahat? Oo, lahat talaga. Grabe. Kasi ang mindset ko... Investment. Oh, hindi, tsaka mindset ko, nakatira ko sa parents ko eh. Wala akong gastos. Hindi, para sa mahal sa buhay. Oo, tsaka mahal din sa buhay. Parang, sa akin lang, basta gagawin ko lang ito. May pagkain naman ako sa bahay, o hindi man nagre-reklamo magulang ko eh. So, yun, pagkapal na, pinakusok niya yung agent ko, tapos sabi ko, mayroon mo ginawa. Yun niya, sabi niya, what if kung pumutok yan? Kung magsara yan. Kasi meron kami dati insurance sa yung CAP pa yung camp educational insurance eh nagsara. So yung college ala ko, imbes na dapat libre na or kasama din sa insurance, naging manual, naging nagmano-mano parents ko that time. Kumbaga prepared sila, naging mano-mano dahil nagsara yung company. So yun pala yung lesson learned sa kanya that time. Kaya mo pala ako pinipigilan doon. Kasi ko ba't ako pipigil na investment to, di ba? Dapat hindi mali yun. Dapat hindi siya dapat mali na nilalagay ka ng pera. Yun nga. Lesson pala doon na huwag mo taga lahat ibuhos. Parang investment lang siya kung hanggat kaya mo. Dapat kaya mo lang. Importante pa rin yung daily life mo. Importante pa rin yung sarili mo na mag-spend ka pa rin sa sarili mo. Hindi pwedeng ibubuhos mo sa investment. Hindi lang basta savings lang. Basta ganun. Dapat babalance pa pala talaga. So yun natutunan ko, basta wag lang talaga ilagay sa isang basket yung pera mo. Dapat hangga't maaari ikalat mo or i-distribute mo. Kaya nga multiple sources of income, isa sa mga ganyan, parang ikalat mo lang basta ganun yung ano. Pero nga, in terms of investment, di naman talaga ako magaling. Ganun lang ako magaling. Malaking tulong din yung masasabi natin yung mom and dad sa financial ano. Oo, sobra. Ako sa spending habits tulad nung kay Third yung sa'yo and yung sa amin. Kay Jason din, 'di ba? Yung kay Buds, kung paano kayo lumaki. Madadala nyo. Madadala, so, importante sa mga may anak na naturuan talaga, no? Masasabi mo. So, tapos parang alos lahat naman tayo yung spending habits natin, dumipende lang kung paano tayo lumaki dati. Kung ano yung mga experiences natin sa past, doon nag-base yung spending habits natin ngayon. Experiences so, natin. Kung maganda yung experience mo dati na natulungan ka ng mga parents mo or nag-guide ka nila ng maayos, eventually, magiging okay talaga yung spending habits mo. Pero so, kaya iba rin talaga kung meron kang mentor, parents, guide, gina-guide ka talaga. Hindi kasi siya tinuturo sa school din eh. Hindi talaga. Which is dapat. No, dapat saan. Tsaka sa mga katulad niya, katulad sa inyo, di ba? Parang feeling mo hindi kayo... Nag-guide ka naman pero ikaw lang yung nag-iba yung mindset. Siguro, it's never too late din talaga ma-realize. Tsaka hindi ko alam na mali pala yung ginagawa ko na parang, kasi di ba may mga iba papayo sa'yo na parang, hindi, enjoy mo lang. Mata ka pa, ganyan. So ako naman, tumagad. Hindi, sige, enjoy ko pala, ubusin ko na. Yun nga, pero sana hindi nila ma-experience na. Pero nung time na yun, nakala ko parang okay lang. Parang, okay lang naman pala hindi ka magtabi. Okay lang pala na hindi ka set for your future. Yung pala, kailangan. Pero at least. Tama nga si Justin na kailangan ng emergency funds kasi nga yung ako yung
parang million na ata nagastos ko sa ayos, grabe na injury ko. Surgery na ako, tapos syempre may mga therapy-therapy pa yun na rehab-rehab pa, no? Hindi naman ako player para sa itong ginagawa ko. Sabi nga ng uncle, hindi ka naman PPBE, ba't dapat di ka na nagpa-opera? Ganun. Pero grabe nga naman, kasi per session, mag-1K ka agad. Isang therapy pala, isang therapist pa lang yan. 1 year ka nun eh, 1 year ka magte-therapy nun eh. Pero mahal mo naman kasi yung basketball. Oh, yun nga rin. Yun tsaka sarili mo rin yan eh, kasi kailangan makabalik ka talaga sa tamang shape. Syempre pangit pagtanda mo, diba ika-ika ka? Yung nga, parang pag wala kang emergency funds. Oo. Baka may mapapayo rin kayo sa amin. Oo. Sa mga kabadis natin. Comment nyo rin kung ano yung mga spending habits nyo na parang nakatulong talaga sa inyo. Oo. O paano ba sila? Beneficial sa inyo. Kasi baka beneficial rin sa amin yung spending habits nyo. Tama, tama. Kung paano kayo mag-save ng pera, yung mga ganun, paano gumastos, ano bang tamang way sa paggastos. Kasi tayo, iba-iba tayo the way gumastos eh. At so, ko lang din, believe din ako sa ano, spending habits ni Tito Bob. Ayo. Ano yan, na-control din, no? Parang di, parang kaya niya naman bumili, pero di talaga. Okay. Kaya niya naman na... Good experience. Ay, ano kasi din siya eh. Magaling, magaling din talaga magaling mga budget. Maganda rin kung may ano ka, mentor ka na okay talaga. Tsaka maganda yung, ako rin, yun nga, sabi nyo kanina, yung circle kasi, yung malaking bagay, yung pinag-uusapan nyo din yung gano'n, hindi lang basta papogi lang kayo na, totoo bro, uy bro, cool to, bili ka ng ganito, parang gano'n, kasi gano'n, parang gano'n yata high school, aking college meron siguro. Meron nga parang nabanggit sa akin si Jason, parang low-key lang na, parang nabanggit niya lang nung, doon sa nag-time zone tayo, parang nabanggit mo sa akin, na na-realize ko lang rin, masabi mo, ba't ka pa bibili ng PS5, eh, may PS5 naman si Brent, parang, so, hindi wala lang, syempre gusto ko parang reward lang rin sa sarili ko, pero parang napaisip nga ako na kung kailangan na kailangan ko na saka ako muna bilhin. Pero abang di pa naman, wag na muna. So, pero bibiling ko pa rin. Ayoko pala pahiramin. Hindi, pinapahiram naman ako. Mabait naman si Bert. Shoutout tayo ngayon. JT's time! Ay, shoutout. Shoutout sa Marinang natin. So, most of us naging spender din naman nung kabataan. Pero at least, para baga, yung experience magpapatuto sa'yo kung para matuto kang mag-save or paano i-handle yung pera. Kaya sa mga buddy siguro na hindi pa alam humawak ng pera, okay lang yan. Basta at least or aware ka. Or may magtanong. Oo, okay may magtanong. Pag ganun, hanap ka ng advice. Hanap ka rin ng mentor mo. Doon nga sinasabi ni Third na pwede mag-help sa'yo to save or to handle money. Kung paano yung mga ganun. Kasi sa amin, most of us, naging spender din naman talaga. Pero at least na, till now, at least ngayon, nare-realize na namin na medyo mali pala yun, di ba? Parang, di man mali, siguro dapat pala mas nag-save or dapat pala maging ready ako para sa future, hindi lang para sa'yo, para sa mga may iwan mo sa mundo if ever na kunood may mangyari sa'yo. At least, may maiwan ka for your loved ones. Tsaka yung mga, kunyari yung mga nagastos mo dati na sobrang nasayangan ka, wag mong buong buhay na indahin yun. Oo, wag. One to two days lang, move on na. Move on na. Pera naman, kitain naman yun. Pera lang din yan, oo, parang gano'n. Hindi, yun nga, tapos lahat naman siguro tayo maka-experience talaga ng sobrang down or mag-zero, almost zero out. Depende na lang siguro sa'yo yun kung gagawa ka ng solusyon kung paano hindi na maulit yun. Yun siguro yung difference ng isang tao na kung maka-excel siya after that ano that experience sa mga hindi. Sa mga, yung iba kasi pag na-experience nila yan, hindi naman gumagawa ng pagbabago. So, nadadown. Yun lang siguro similarities natin kasi na-experience natin yun. Pero, ginawa natin ang solusyon. Mm-hmm. Kaya, at least ngayon, alam na natin na parang hindi na natin kailangan ma-experience kasi mahirap yun eh. Naging comeback. Ayaw na natin, di ba, yung wala tayong pera. Like, yung kunyari sa'yo, yung isang buwan mo. Parang ayaw mo na ma-experience uli yun, di ba, na first week pa lang naubos na. Ako, naisip ko din yung tinatry ko lang, i-balance lang din. Like, di ba mahilig ako mag-save? Gusto ko rin hanapin yung perfect balance na i-reward din yung self. Like, siyempre, nagkulang ka naman doon. Like sabi ni Allen na, di mo naman madadala sa hukay. Di mo madadala yun, di ba? Pag namatay, wala rin yun, di ba? So, you need mo rin talaga, inahanap ko yung balance na mag-save for the future. Pero dapat, i-enjoy mo rin yung present. So, inisip ko, basta di ko lang talaga kaya gawin yung parang sagarin. Pero happy na at least bibili ka ng mga shoes, di ba? Reward mo sarili. Nakikita mo talaga na appreciate ni Jason. Pero natutuwa talaga siya. Lang, ano talaga, mas nag-enjoy din talaga ako na napapalago yung pera kaysa nababawasan. Like, mas in, ina-anxiety ako minsan pag parang nababawasan lagi. Kaya as much as possible ako talaga. Yun talaga yung ina-anxiety. Yung kasi di ba pag naman talaga. Kaya
tinatry na, pinifigure out namin like paano ba palaguin. Kasi di rin, ang hirap din talaga palaguin ng pera eh. Sana ano, matutunan namin, turo namin sa inyo. Turo nyo rin sa amin, baka ano nyo. Kung may alam, kung paano. Oh, kung may alam kayo, no? Malay mo. Lagay namin dyan. Tsaka yun nga, siguro, summary lang siguro pag ano nga pag siguro na reach niya yung pera na gusto niya, wag niyong kalimutan to give back sa mga tao. Katulad ng ginagawa nila Gab, nila third na nagcha-charity pa rin sa tao. Invite tayo sa birthday ni Gab na sa mga charity. Di tayo nga bad guys din mismo gawa tayo. Sorry lang gawin invite ni Gab pero lagi kasi busy noon eh. Sana iyari na akong invite kayo. Pero meron din pala akong add kunwari syempre nakaipon ka na. Like for me when I got older mas nagustuhan kong gumastos sa experience instead na materials. Mm-hmm. Kunwari, yun every year, pumupunta kami ng, nagmi-meet up na kami ng family ko sa ibang countries. Kasi parang, pag pupunta ka sa ibang countries, parang mas naani yung mga experience mo sa culture, sa mga pagkain. Instead na, yun nga, sapatos, ganun. So, huwag nyo tipirin yung sarili nyo when it comes to experiencing like different places ganun especially yeah. Kahit dito lang sa Pilipinas sa mga kware Baguio diba yun pala yung luho ko kasi hindi ako materialist pero more of travel ako experience other culture. Tsaka naalala ko kunento mo sa akin pag travel ka sagad ka parang doon ka hindi ka di mo de-deprive sarili mo nakakain ka masarap talaga shopping ka yung maganda rin pag wala ka masyadong luho dito sa Pilipinas pag lumabas ka, at least kita mo na may pera ka talaga pang gastos dun. Tapos kung mga branded man bibili mo, mas cheaper talaga. Oo, tama. Tsaka iba rin yung nabubuong friendship, di ba yung nag-Hong Kong tayo, pag nasa iba't ibang bansa tayo. Parang, masaya pagsama rin friends. Meron rin tayo nila third dati, Bali. Masaya rin yung ganun. This year meron ulit, magsiset na. Yeah. Thank you, Jason. So, yun, ano, comments? Comments na. Sana may tutunan sila rin, no? May ad pa ba, Jason? Okay na yan. Wala. Pero nga, kung si Gab, ano yung family may travel, dapat tayo din. Friends, may yearly tayong annual travel. Annual lang. Sa Halloween. Last year, Hong Kong. Every Halloween, no? Halloween, this year, Japan. Ayun, maganda. Yun talaga. Ayun. Shout out na tayo. Start okay, ano, Marjan Lee 8511. I agree with Justin pag nagbabasa ka kahit hindi mo naman gagamitin or ano man babasahin mo. The fact na may natututunan ka, sobrang fulfilling sa pakiramdam. Kasi may mga hindi ka natututunan sa school pero may malalearn ka talaga on your own. Ayun kay Clarissa_Kling. I like how Justin answered the question. It's kind of give inspiration to those students na to do their best in academics while they're younger. Ayun, ako, I love Allen talaga. Ako kay Jogi Ann Espinoza 4748. Grabe, sana all pinapansin ni Kuya Justin sa IG. Haha, kidding aside, sana pakinggan ng topics nyo para lang kayo nagkwentuhan. Tapos may bonfire, pinag-uusapan mo yung mga life. Oy, wow. Ito, hello po, shoutout from Davao Occidental. Lagi po ako nanonood pang paalis stress sa school. Lagi yung natatawa pag si Jason at Justin na mag-sinan. Kay Marchie. Ano pa kami, Justin? Ano siya ito? Ano pangalan? Marchie. Marchie. Mamail 2879. Ayun, yung kay Asha_ Makaagir. Makaagir. Shoutout po, Asha, from Mindanao. Pagadian City. Uy, nakapunta na ako dyan. Hello, shoutout. Shoutout dyan. Nakakatuwa pag pinopost nila kung tagasan sila. Kagaya na ito, si Charmaine Igabon 2743. Shoutout from Cebu. Boss G, Sevi is back. Ang ganda ng topic nyo ngayon, mapapaisip ka talaga. Diba? Boss G! Shoutout from Cebu. Ito, at third farewell. Kita kits next episode, mga kabadis. Bawi ako. Asan? Hindi ka mo. Farewell sa baba. YouTube ba? Ayan. Dakit ako. Ayan. Ng pangalan. The Wisdom Boy ka pala. Ang ganda po ng topic. Sayang wala po si Wisdom Boy. Heart. Oh, may nag-like po. Oh. Ano pangalan? Baga. Try ko nga mag-upset guys. Baka may mag-comment. Ito wala yung bobo. Joanne May. Upset yung bobo ngayon. Shoutout ulit ni third. Hindi na shoutout ni third. Sorry. Go ulit. Ano yun? Ano pangalan? Baga Lihog. Joanne May. 611. Yun.
Ito kay Jesse May 7853. Hello from Los Angeles, California. Wow! Let's go! Let's go! Cali! Cali, I'm listening to your podcast while nag-work po. Sobrang relate ako dun sa nag-aaral ako ng mabuti nung high school to college. Oh, kay Buds yun. Inuna ko sana, inuna ko kasi mag-party-party ha, but no regrets, looking forward to your next topic. Pa-shoutout po, recommend topic na lang gusto nyo. Nonchalant partner or clingy? Pwede, pwede. Ano ba gusto mo? Ayun, Lin. Next topic. Lin, meron kang ano? Ano, ano? Good comments dito, ayun, no? Ayan, ayan, ayan. Read it. Blanza. Marami kang good comments dito ngayon. Blanza. Oo nga, nagulat nga ako eh. Walang ano. Try ko nga na ano eh. Pag wala ako, di ba? Tingnan natin kung... Ako ayoko mawala eh. Hanapin hindi ako hanapin. Yung nga, masama doon pag tatawagin kong wisdom boy o bobo. Ano yung bobo? Wala ba yung bobo ngayon? Yung bastos. Sa may nonchalant boy. Nonchalant boy. So, si Blanza. Ano? Blanza. Yan. Blanz Medina 8590. One of the best topic of the episodes of podcast. I love Ale Ong to speak on this episode. He's very honest and realistic. May tinatago ka palang good mindset din. Sorry, puro ano. Anyway, hopefully matupad mo pa maging player. Uy! Hindi, wag na yun, wag na yun. Or maging successful na artista. Yan na lang talaga. And successful na vlogger. Hindi, joke lang. Praying for your dreams. Hindi pa huli ang lahat. Push mo lang and focus ka lang sa goals ko. Yes. Tama yun, tama yun. Doon tayo sa mga ano siguro, yung mga una talaga nag-comment. Oo. Sa, ayun, meron yung ano since episode 1. Ayun, Anya. Taas konti. Ayun. Saan kay sis? Yurin Chan. Ayun yun. Hello, I'm consistently watching over ever since episode 1 pero first time ko mag-comment. Uy, thank you. Comment super na-enjoy ko pakinggan yung topic and flow of conversation nyo. Sobrang chill lang. Para ka lang nakatambay kasama yung mga tropa. Tapos may natututunan. Shoutout from Dubai! Oh, Dubai, Bats! Your favorite place! My if ever kung pwede yung... My spending habits. Sorry. Basahin mo. Sana mas naging priority ko yung sarili ko kaysa sa ibang tao. Oh. Okay lang. Sobrang, hindi pa too late, di ba? Sobrang bilis lang lumipas ng buong 20s. Tama nga. Tama nga yun. Ang bilis ng 20s. Ako 21 pa rin ako ngayon. Hindi ko man lang ganun na-enjoy. Pero syempre, ngayon 30s, 40s is the new 20s, di ba? So, yung mga nasa 20s dyan, enjoyin nyo lang kahit yung mga confusing moments kasi di mo mababalik yung panahon. Ito, basahin mo yung last. Enjoy plus hard work. Be smart when it comes to choosing your friends. It's never too late to make positive changes even on your 30s. River and fan. Yes! River! Pero, ano, di ba, naalala nyo yung nag-Dubai tayo? Uh-huh. Yung lasing tayo, di ba, ano, pinag-usapan natin tatlo nun na sana nandito rin sila. Oh, yo. Tama. Sana ma-repeat talaga yan. Oh, in Dubai. With them. Yung mga girlfriend namin nun eh. Nanganganak yung girlfriend namin tatlo nun eh. Di ba, third, Jace? Nanganganak mga girlfriend natin nun. Kaya di pa ma-repeat. Kaya ma-repeat? Oo nga, kaya ma-repeat. Dubai. 50%. Hindi ko. Hindi, mas better. Kasi kompleto na tayo nun pag ni-repeat natin. Mas maganda. Kaya. Doble pa sa saya. So, skydive ko ulit. Ay, hindi. Dive na experience na eh. Nag-dive na yung money ko rin. Hindi ko. Hindi na kaya. Tama. Ayun, kay Cherry Notario 6897. Shoutout from California. Kikinig while working. Thank you. Ang sarap, nakakataba ng puso na sabi nga rin ni Jason, umaabot rin tayo sa ibang-ibang country kahit nasa ilan subscribers lang tayo, di ba? Sana hindi sila magbago. No? Sana makinig pa rin sila. Di ba, ano, top natin Philippines. Tapos pangalawa, ano pangalawa? Russia ba? Russia. Oh, guys, may nanonood sa atin sa Russia. Sorry. Sa atin. Mas mataas pa siya compare sa California. Hong Kong nga nasa bottom. Eto, basahin ni Jason si Frank. Ikaw naman. Frank 456. Yan. 456. I agree with Jason though. I agree with Jason. Everything that happened before has its reason. Ito yung nag-shape sa atin kung ano tayo. Yes. That's why no regrets din ako. Hehe. Anyways, welcome back, Gab. May kinig ka talaga sa boses ni Uy. Very manly. Another interesting episode. Yon. Guys, kahit hindi manly boses niyan, makikinig kayo dyan. Yung Jason tsaka yung Gab talaga, ibang level. Last two? Last two. Yan. Julia, ikaw si Justin magbasa. Justin, go. Naman, Julia DQ9VX. Hindi ako. Hindi kayo magpapakilig for today's video.
Kimi o kami. Kami ayoko na maging long comment. Natatabunan na si Sir Justin. Si Sir Justin talaga yung favorite sa podcast. Sir Justin. Sir Justin. Siya si Bud kasi. Salamat sa comment. Last one. Eh, nalungkot si ano, short last, si Kimaria 3422. Oh yeah, new dami episode. Dami ngayon naganap sa Oops, wala si Third Crying. He's back. Sana may natutunan kayo sa amin. Tsaka yung isa, help! Ang pogi ni Gab! Ay, grabe. Ito last year, si Vilya. Si Third naman ngayon ang wala. Umabsent na lahat. Huwag lang si Justin. Si Justin. Char. Grabe kayo ngayon. May, ako may solo episode. Ako yung natsit niya. Gawa natin solo episode. Palagi nagko-comment yan, di ba? Oh, thank you. Last. Kay Kyla. Mikaela. Ko, 17. But, ay, kayo na. Ikaw na. For me, kung may gusto man akong i-redo, sana yung hindi na lang ako nakipag-meet sa guy na crush ko. Kasi nung nalaman ng parents ko na nakipag-meet ako, nagdampo sila sa akin. And may times na di talaga nila ako kinausap. Nagdampo sila kasi alam nila na never kong magagawa yun and dahil may trust sila sa akin. Pero after naman na mangyari, yun, naging lesson na siya sa akin and lagi ko nang nire-remind yung sarili ko na hindi ko na dapat ulitin yun kasi parents ko yung nasaktan sa ginawa kong yun. By the way, super nag-enjoy ako sa topic na to and thank you kasi mas lalo niyo po akong binigyan ng motivation na maging consistent and hardworking. Ano kaya ginawa niya dun sa crush niya? Ano and about sa sinabi ni Mr. Justin Montalban na hindi naman daw siya pogi. Sorry. Pero disagree. Super pogi mo kaya. Agree. Naman nakikita si Dido. Hindi naman nakikita sa panlabas na alin nyo. Nako. Di ba? Doon na lang. Bumawi doon eh. Hindi naman nakikita sa panlabas na anyo. Nakikita rin sa ganda ng kalooban. Inside only. Hindi pala inside. Okay, God. Maganda pa kalooban. Sa loob? Sa loob. Sa loob. Sayang, muntik na. Akala ko meron na eh. Sa loob pala. Sayang, sa loob pala. Yun, so. Shout out. Kita kits next episode, no? Oo. Kita kits. Pahaba to next episode ulit. Thank you sa topic. Ay, hindi. Tama. Thank you sa topic. Oh, thank you sa topic. Jason, ganda na ito. Isip ka pa. Tsaka yung mga comment nila gaya natin yung topic na sinasuggest. Oo, yung mga sinasuggest. Nag-arala rin natin. Ayun. Thank you guys. Thank you. Hope you enjoy. See you sa next podcast. Go Mavs! Go Mavs! Go Mavs! Go Mavs! Six more wins! Go Mavs! Let's go! Peace out!